Hindi ko alam kung dito siya sa alipin ng Amang Jesus Nazareno o sa alipin ni Jesus Nazareno. Paano siya maglakad dati, Chad? Alam ko dati hindi ko lang maalala eh. Mabagal po. Mabagal maglakad si nanay. Muna, di ba, naka-wheelchair? Hindi naman, hindi naman. Pero yung gano'n, wala naman. Basta nag-alala. Kasi meron dito rin bumalik naka-wheelchair. Kaso naglalakad na siya. Oo. Kasabayan niya si Bordadong Tato. Yan, kasabay po. Kasabayan niya si Bordadong Tato. Shoutout mo, Nay. Taga saan ba kayo, Nay, ulit? Nakalimutan ko na yun. Tomas, Batangas. Santo Tomas, Batangas, mega shoutout. Binigyan ako nila ng putong dilaw at baka. Bakang, ewan ko anong tawag doon. Balbakwa. Ha? Balbakwa. Balba? Kuwa. Balbakwa. Balbalkuwa daw. Mamaya titikman ko para magkaroon ako ng high blood. Kaya ano yun eh. Yan, maraming salamat sa binigay nyo. Yung nanalo sa Agimat, sa pangontra dito sa sa Alipin Ama Jesus Nazareno, at saka sa YouTube channel natin na Andel Ortines o kaya Alipin Jesus Nazareno. Sa March na po. Sa March ko na. Surprise kung sino po yun. Kaya pag nag-announce ako, dami nga rito mga pasyente, mga may kaya. Yung isa, ang tatay, Kernel. Tapos ang nanay, sundalo Kernel. Yung anak nila, nurse yun, naghahanap sila ng mga kaging asawa. Hindi ko lang ma-rate kung dalawang kung alalay ko. Baka iwanan ka. Pero parang sa mayaman, naghahanap siya ng Lahat ay gamot mo Pero, bumabalik sila dahil nagdadala sila ng pasyente. Bumabalik. Nakita naman nila. Mega shoutout po. Check lang natin si nanay. Pag wala na taga, nakakalakad na kasi ito si nanay. Pagkitay. Para double check lang tayo, para sigurado. May sasakyan kayo tayo. Wala na talaga. Wala na yung nagagat. Kasi nakakalakad ka na eh. Wala na. Nakita ko naman yung kaninang pinaglalagyan ko ng mga stick-stick. Nagliliparan yung mga kwit. Dati umiyaw yan si nanay. Sinasabi niya, aray, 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 aray. Pero yung swerte ng babae kanina. Hindi, yung binuhat po kanina, may pasyente po talaga. Pero yung dito lang, kasana na sila. Ayun sa gagal. Mahirap gamutin yun. Ang ordinary magagamot lang doon. Kahit may batas na siya kakayanan doon, pag hindi mo ginaypa, hindi siya katayo, hindi siya gagay. Napakahirap gamutin yun. Yung ibang magagamot doon, masisira ulo, kaya sasabihin, ganito, ganito, ganito. Yung sakit niya, nasa buong physical at katawan niya at spiritual. Mabigat ang kasalanan niya. Kita mo, nagkakagulo sa mukha ng babae at isa. Naiintindihan ko na kung bakit nagkaganon-ganon ng espiritu niya. Napasukan siya ng masamang espiritu dahil sa laman. Wala namang problema yun. Iniiwan ka ng lalaki, babae. Ang ginaano ko doon, hindi kasi natin tayo kakilala eh. Hindi ko alam kung anong paano yung ginawa niya sa buhay. Kaya, yung mga espiritu na sunod na kanya kaluluwa. Kaya hindi siya nakakatulog eh. Iba pag hindi ka naman magagawa. Ano? Bawal ng business. Oo. Hayaan mo siya para magkasakit. Kaya pala tayo nag-pwede pa. Yung kasi yung mga... Yung mga magagamot niya, nagkakasakit pa eh. Meron ako nga di ba, naalala niyo po sinabi ko dati, si Richard Ryan, ano ba apelyido niya? Bunanan. Matagal ko pong asistan yon. Yung tatay niya, malakas pa, malaki silang bukilin kaya sumasama niya sa akin. Ngayon, siyempre, kung meron ako, meron din siya lahat. Ngayon, yung tatay niya mahina na, wala nang magbabantay sa bukilin kasi mga kapatid niya, magtitinda trabaho. Kaya hindi na yun, kasi nagkaroon na siya ng pamilya. Sinama ko yung sa insensuhan. Hindi nakakapang yung sa loob ng bahay. Nakapasok siya sa loob ng bahay, pero pagpasok namin sa second floor, third floor, hindi gumagalaw yung paa niya. Sabi ko yung senso, paman niya. Saan ka na? Andun siya sa baba. Sabi niya, Apo again!
Ano nangyari ba nagkakaroon? May umawag daw sa dalampaan niya. Simula yun, hindi na siya sumama. Nagkaroon siya ng phobia. Pero, binigyan siya ng anak ng Diyos. May anak na siya. Siya yung kahuli-huli niya lang inangat ko ng matris ang asawa niya. Ako, At di ba yung mga Chinese, bawal din magdamit sila na hindi rin nag-ano? Oo, hindi niyo alam dasal. Sabi ni Akira Yamada, sinabi ko na to sa Alipinesos Nazareno, si Akira Yamada ay original na monghe. Pero marunong siyang magsalita ng Tagalog kaya nakilala niya ako. Nagkilala kami. Kasi kakaiba daw tingin niya sa akin, sabi niya sa akin, is the good, sabi niya sa akin. Sabi niya sa akin, strong daw ako. Sabi niya, akala ko strong ako, patpati naman ako. Sabi niya, meron daw akong special sa katawan ko. Sabi niya, gifted to God, sabi niya sa akin. Sabi ko, siraan mo yata. Hindi pa kayo nagkakaroon. Di ba? Kagagaling ko lang sa mga karamdaman kong sakit. Yung panahon na yun. Sabi niya, darating daw ang panahon, tinagano niya, magpramagsalita. Sabi niya, darating ang panahon, napakahusay mo. Pero, kung ikaw pinalabas ng kakakaya mo, pero ikaw lang bukod tani may kanya kakayahan. Sabi niya. Si Akira Yamada, sinabihan din ako niya kahit hindi lang sulamig. Kahit sila mahigit 100 taon na nagkagamot, hindi kami lang makuha yung galing sa puso ko. Ang nagkaiba lang kasi kami, namatay kasi ako yung 2 beses. Kasi tatay ko, father ko, di ba lang yung binububog niya? Pinapasok niya ako, inabot niya ang dati ko. Nawala na ako ng malay. Tapos itong tama ito, at saka ito, yung driver na sinasakyan ko, nandun ako sa likuran niya eh. Nakaapak sa sasin niya doon, ang tuli na nandito, pero hindi siya nagpapat ng cambio. Umuubog na yung makina yun pala, na-stroke na, binangga kami. Umama ito doon sa may sabitan ng gano'n nila. Tapos yung bakal doon sa may ganito, tumama rin ito. Ito, butas yan. Buti nga ito, gumagalaw. Doon nagsimula ko palyarihan ito. Wala kang malay ko. O, tinanong ko, 4 na oras na daw akong tulog, sabi sa hospital. O, tatanggalan na nila ako ng dugo. Matagal na yun, siyempre tinatanggal naman yung dugo dati. Wala daw tibok ang puso ko. Ang haba na lakbay ko sa 4 na oras, kaya nga sabi sa inyo, si Kristo, huwag kayong maniniwala na sumasabi yung ibang detalye. Si Kristo parang katulad ng kay Moses. Isa siyang luto na pinaghalong araw na sobrang kinang na hindi mo makikita, lagi ka lang nakagano. Si Jesus, yung kanyang anak na bugtong, isa yung maliwanag na masigit pa dyan sa puti na yan. Sa kahit anong telang puti, kahit sa bulaklak na puti, sobrang liwanag yan. Ang sobrang liwanag na kakaiba. Tapos may konting bughaw yan. Yung bughaw niya parang pag ganun, parang nakakabit sa ganito niya. Tapos ang ilaw niyan, pasabog. Ang mahal na ina, yung ina ng saklolo, yan, yung mahal na ina, ano yan eh, Lourdes yan, yun talaga yung mahal na ina, yun. Parang ganun-ganun yan. Alam mo yung ganun-ganun, ang liwanag niya. Magkakaiba yan. Pero ang pinakamaliwanag sa lahat, yung gumawa na langit at lupa, higanti yun. Isipin mo na yung whole court, 2, isa ka lang yung hanggang. Pinakamalaking whole court, maghanap ka sa buong mundo. Doon ka sa dulo. Si Kristo ay nasa taktak ng tuktok ng shoot ng bola. Ring. Doon ka sa dulo, danggam ka lang. Gaano kalayo mong lalakarin ang kalakihan ng palasyo ng Kristo? Yung mundo, lupa na natin yun. Yun yung ginawa ng earth. Hindi ka na malaki ang kalayan ng Diyos. Isipin mo kung 10,000 tao manonood sa isang malaking studio. Tapos langgam ka lang. Isipin mo langgam, ito si Jesu Cristo. Ganong kaliit ka lang. Siya yung pinaka-omega sa lahat, yung pinaka-maliwanag. Pero pakiramdam ko, malayo siya, pero pag pinakausap niya ko, nandito siya sa puso ko. May napaliwanag. Kasi araw-araw kong binubulpinis ng Father ko. Wala ka naman pala sa akin. Next, dito ka na, Nay. Hindi niya na. Ayaw ko kayo basta naniniwala. Kaya sabi sa inyo, mapalad ang nagdarasal kay Kristo. Diyan ka muna, Nay. Wala pa naman yung magbabalan sa'yo. Kaya masaya na ako, Nay, kasi nakakalakad ka na.
Lalo ka ngayon, follow-up check-up ka lang, ano sabi ng kapitbahay nyo? Nagbago na nga po ang Ano pa rin yung dadasal? Like, sino susunod dito? Ano pangalan nyo ulit, Nay? Medina Bautista Arsenal. Sabi ko sa inyo, si Kristo ay parang ano, katulad ng ginawa kay Moses. Ganun din ang ginawa sa akin ni Kristo. Basta hindi ko siya nakikita, lagi lang ako nakadapa. Tapos ang nakikita ko lang, ganyan sapatos o. Yung mga anghel. Yung sapatos nila manipis lang. Parang manipis pa niya sa mga tsinelas na yan. Pero kakaiba. Ito lang nakikita ko. Pag kinakausap ko sila, ganyan ang nakikita ko, pero kakaiba yung mga paa nila. Ganito lang. Mga nila tinatawag ko, ang nakita ko lang sa kanila, damit kakaiba, parang pare style. Pero hindi naman sila pare na mahaba. Kasi mga bata po sila hanggang dito, sa tube lang nila. Pero yung manggas nila mahaba. Parang sinuot lang nila. Nakaganon. Tapos meron silang baston. Oh, gano'n ang mga anghel. Natawa ka na? Lalo tingin ka rin, malungkot ka eh. Ano ko? Nagaya na siya sa akin. Smile lang. Lagi nakangiti. May katarata. Katarata. Ano sa pala sabihin ko? Oh, mega shoutout po. Thank you so much sa lahat ng healing water natin, ha? Pangalan niyo kaya? Rodrigo Cometa Arsenal. Amin. Baba mo lang yan. Yan. O, lahat po na nagpapagamot dyan. Maraming salamat. Bukas naman po tayo. Thank you so much. Baba. Baba ba? Ano sa inyo tayo? Katarata. Katarata pala. No? Pero nung ano niya, pistahin niya tayo. Pakisulan lang sa asawa niya. Yan tingnan ko na sa doktor, stage 3 daw ito. Katarata. Pero pag umabot ng stage 5, pwede na raw. Kaya pa. Pwede na daw ano? Wala, magpapakati tayo mamaya na eh. Kaya tayo. Hoy, number to. Wala mo pa yan, Nay. Ano mo dyan sa linis mo? Mega shoutout po. Good evening po. Nazareno, God bless po, sir. God bless din po sa inyong lahat. God bless naman dito sa siyam na nanonood na si Eden, Pesimon, Alicia, Pontes, Jaime, Maricar, Pujita, Nairada, Sharon, De La Cruz, Eden, Armante. Pogi natin sa iPhone ko ah. Ha? Pogi natin sa iPhone. Oo nga, original yan. Pogi kami sa iPhone. Oo. Ay, ito pala yun. iPhone 14 Max, Yan. Realme. Dati hindi ka mga ganyan. Oo. Nakita niyo na si nanay? Dati po hindi yan nakakaganyan. Malambot na yung mga ano niya. Dati Normando. matigas. Oo. Tapos nangihinig. Ngayon, Inmundo Gian, mega shoutout. Paki-like na lang po at paki-share. Nakita niyo po yung in-upload kong video na alipin ni Jesus Nazareno, yung tiyan pong matigas. Dalawang balik na lang po niya yon. Yung unang video po niyon, hindi ko po kinuha. Yung tiyan niya doon, ano na lang po yun, lumiit na. Pero yung original na video niyo, talaga malaki ang tiyan niya. Pero nakita niyo po, yung bumalik siya, dito siya nakaupo, nagpapasalamat siya. Yung tiyan niya lumiit. Wala pa isang buwan. Ano doon niya? Masarap? 5 million. Diba? Si nanay, bibigyan daw ako ng 5 million, hold upin ako. Sino na? Ano bang pangalan ng anak niyo? Pangalan niya? Nanonood sa ibang bansa? Dolora? Dolora ano apelido? Leonora. Leonora? Vigan? Delga? Delga. Guide. Delga. Leonora, no? Kung napapanood mo, kung nanay mo ba ito? Ewan ko na kung nanonood ka rito sa alipin ng Ama Jesus Nazareno. Ayan yung nanay mo, bibigyan daw ako 5 million. 5 million. Hindi ko na kailangan yung 5 million ni nanay. Siya ang bibigyan ko na masasama ko sa karya ng aking ama. Antayin mo pag ako namatay.
Lahat ng ginawa ni Papa Jesus na ako yung mamamatay, sasama ko kayo doon. Sabi ni Papa Jesus bibigyan niya daw ako ng bagay na hindi ko pa daw nakikita ng dalawang mata ko. Minsan makulit ako. Tinanong ko yung anghel ko si Ella, kung anong nakatungtong ka, yun ang ibibigay sa'yo. Inisip ko, saan ba ako nakatungtong? Doon sa magandang pasyalan. Naintindihan ko na. Malaking kaibigan ba? Kasya doon, 500,000 na tao. Kasya tayo doon. Dahil magkikita-kita tayo sa kanila ng Diyos. Sabi ko, ang lagi ko pinagdarasal kay Papa Jesus, wala naman kasang mahiling sa kanya para pagalingin ako dahil pinagalingin ako. Ang aking mga anak, makapagtrabaho sila maayos, lahat ng aking pamilya, lahat ng mga tao nakapaligid sa akin. Dumating man ang panahon na gusto ko lang hilingin, mamamatay lang ako natutulog lang. Papuntahin niyo po ko sa ospital, natural lang po yun, kasi tao lang ako. Pero hindi po kung gagastos sa katawan ko para ubusin ko ang pera ng mga anak ko na pinaghirapan nila. Kung kalooban mong hiramin ako, gusto ko lang natutulog ako, pero may hiling ako isa pa. Isa't-isa lang. Ang mamatay, nakasama ko lahat ng taong pinagamot nyo, bilang alipin nyo. Sa panahon ko. Gusto ko sila, kahit may kasalanan sila, patawarin ko sila. Gusto ko sila magkita-kita kami. Para marami akong kakwentuhan. Yun ang gusto ko. Kung saan man sila, gusto ko silang makita. Kaya magkikita tayo sa panahon na yun. Gusto ko maganda ang kalagayan mo. Paspas. Habang nabubuhay ako, kung ilang taong nakadaan sa kamay ko, lahat po yun, Ama. Nagsimula ako nagdamot bilang alipin nyo. Gusto ko makita ko sila sa karyan nyo. Kaya naman nagawa nila kasalanan, hihingi ko sila ng tawad. Gusto ko taga makita ang pagmumukha nila. Kung ano ba itsura nila sa panahon na kami ay nasa tahanan mo na. Sinabi ng mga anghel ko na si Ella at si Leah, hindi naman po sila katulad na nakita nyo na pipilay-pilay, may patsi-patsi, makinis po ang balat nila. At saka yung buka po nila, pulugot sa panahon nila. Pero pagdating po sa karyan, kung edad po nila 60, parang 30 plus na lang sila. Magiging bata po kanila mukha. Kaya lang sila tumatanda dahil sa physical nilang balat. Kahit mga bulat po sila, may mga mata sila pagdating sa espiritu. Pag wala po silang utak sa physical nila katawan, hindi na sila talino ni Papa Jesus. Kahit gano'n katalino ang tao at hindi nakapag-aral, pantay-pantay lang po yan. Ang pinakamataas lang po, yung dakdang ama sa langit. At sumusunod na po doon, lahat naman ang sunod. Kaya makikita tayo doon sa panahon. Antayin mo ako. Gusto ko ba? Hayaan mo na maglinis yan. Pas-pas. Ang ganda ng kahilingan ko sa inyong lahat, no? Magkikita-kita tayo sa langit. Gusto ko makita ko kayong lahat. Ano, nanay? Nanay, sobrang bigat ni nanay, hindi na makahinga. O katatayo, nay. Ganyan ang kahilingan ko. Salamat din, Ray. Tatlo lang hinihingi ko kay Papa Jesus eh. Yeah. Relax lang. Wala akong hinihingi sa kanyang pagalingin ako kasi alam ko magaling na ako. Ang hinihingi ko lang sa kanya, lagi mo po gabayan at malayo ko sa kanso. At pangalawa, gusto ko maging maayos ang pamilya o pamilya na kasama ko. At yung dalawang hinihiling ko, ang mamatay na natutulog lang. Ayaw kong mamatay na maraming sakit. Pangalawa, ulit kong hinihiling, gusto kong makita lahat ng mga taong nagdaan sa aking mga kamay, naggaling sa kamay mo. Kahit saan man sila nagpunta, hindi niyo po siya tanggapin. Pagdating ng panahon, yun po ang request ko. Araw-araw ko pinagdarasal sa Papa Jesus. Kaya gusto ko magkita-kita tayo sa panahon na ako yung makikira ni Cristo. Pero kung mauna ako mamatay, diantay ko kayo. At least nagkita-kita tayo. Yun ang kasiyahan ng puso ko. Gusto ko lahat kayo nasa karya ng Diyos. Gusto ko masaya kayo. Gusto ko maging masaya ang buong pamilya niyo. Nino. Pas-pas tatay, sabihin mo in Jesus' name. Kasi nakakataba ng puso yun. Bakit ko gusto kong pangarap yun? Gusto ko magkwentuhan tayo sa panahon na yun.
Pati na yung nangaway sa akin, pinagdarasal ko rin. Pati naghagupit sa akin, pati yung ginawa niyang asri ang likuran ko. Pati lahat, yung nag-api sa akin, nagmura, nagsama ng paningin, masama. Gusto ko tanggapin sila ni Kristo. At baguhin ang kanilang isip. Pagdating daw ng panahon doon, pag sila hindi ni Kristo, mawawala sila ng alaala ng masama. Sabi ng mga amigo, sasalain yan. Akala daw ng tao pang namatay, meron na akong alam sa langit. Isa, bibigay ko sa inyo ng totoong kwento. Pag namatay tayo na may kasalanan tayo, tinanggap na ni Kristo, hindi mo makikita si Kristo agad, si Jesus. Ang makikita mo, parang presidente yan. Isipin yung presidente, dadaan ka muna sa mga security niya. Dadaan ka sa sekretary niya. Ayun yung mga angkel. Tapos, ilalagay ka sa room na pinakamalaking simbahan. Doon kayo mag-aayuno ng matagal. Kala mo napakatagal mo na roon. Sasalain lahat ng mga sakit nyo at ala-alang hinanakit at galit sa puso nyo. Mananatili itong nakakulong na sinisip-sip nyo ng negative energy na alala nyo. Tapos tatanggalin ang lahat ng iyong emosyonal na laman, pagnanais sa kayamanan, lahat yan. Pag nasala na yan, pupunta ka ulit doon sa isang malaking palasyo daw rin yun. Doon kayo tuturuan na para manalangin na sapat sa inyong mga bibig na sasabihin. Pagdating daw doon, pangatlo, iakit na kayo sabay-sabay. Bibigyan na kayo ng pakpak na Hesus Kristo at babasbasan niya na kayo sabay-sabay. At doon na kayo magkakaroon ng kapangyarihan. Para ka nag-aral. At nasa langit ka na. 100%, ligtas ka na sa kasalanan. Doon ka na magiging bata ang mukha mo. Para kang 15 years old. Ito yung sabi na nila sa akin. Yung po ang sekreto sa kakarihan ng Diyos. Hindi yung pinapasabi ng mga anghel ko. Kasi bakit? Walang maniniwala sa iyo. Sasabihin nila, may kwento ka. Pero kung may taong makikinig sa iyo, sabihin mo ito. Nasa kanya na ang paniniwala kung maniniwala sila sa iyo. Ang importante, sinabi mo ang nasa loob ng puso. At hindi mo inisip ang iyong sinabi dahil ako ang nagbigay sa iyo bilang ang Kristo. Kaya kung kukwentuhan ko kayo ng matutol sa karya ng Diyos at sa mga anghel na pinabigay sa akin ng Diyos, sasabihin nyo, may sulinutin ako. Pero, namatay na ako, mas matanda ako sa iyo. Hindi lang ako tumatanda. Yun lang ang sinabi ng mga anghel ko at sa kanya Yamana at matanda na niyo. Ikaw ay matanda na. Hindi ka nga lang tumatanda, bakit ka? Isipin mo yung luma mong mukha at yung bago mong mukha. Ano ang pinagkaiba? Tinignan ko yung dati kong picture ko. Anong pinagkaiba sa iyo sa isang katawan? Ang iyong mga mata. Ang pangalawang nagbago sa iyo, ang lakas mo. Ang ikatatlo nagbago sa iyo, alam mo kung ano? Ang salita mo. Mangyayari pag sinabi mo na mula sa iyong puso. Paano ito magagawa ng tao? Alisin ang umbot at galit sa puso. Yun. At alisin ang makiapid at pagnasa ng pag-aan ng iba. Laman man ito sa lapiman, ito kayamanan. May kayamanan ng bawat isang tao sa karya ng Diyos. At ito'y pantay-pantay lamang. Pero, ang pinakamapalad sa buong salibutan, ang mga taong naniniwala at ang mga mahihirap. Hindi niya sinasabi, mapalad ang mga mahirap dahil anak pa rin sila ng Diyos kahit mayaman sila. Darating ang panahon, mas mayaman ka pa kaysa sa kanya. Dahil ikaw, bawat kusina kinakain mo at pinaghihirapan, ay nagpapasalamat ka kay Hesus Kristo. At hindi ka nagtatapon ng butil ng bigas. At minawagwag mo ito, pinahagis lang. Pinapahalagahan mo ang pagkain na ibigay sa Kristo. At nagpapasalamat ka. Diba? Kaya mapalad ka kaysa sa mga tao mayayaman. Huwag ka nang maingat. Dati yan, di ako naniniwalang dati yung panahon, makakahiga daw ako sa lambot na galing. Iniisip ko, si Raulo yata ito nagsasalita sa isip ko. Kasi hindi ko naman siya nakikita, maliwanag lang. Sabi nga, darating ng panahon na makikilala ka ng dahil sa akin. May kling-kling yata ito nagsasalita liwanag. Hindi ko pala alam, si Kristo na pag nagsasalita sa akin. Kasi hindi ako basta-basta naniniwala eh.
Yung demonyo, nakikita ko. Simula nagkaroon ako ng matang ganito, nagugulat ako. Dati wala naman akong nararamdaman. Tapos may nakikipag-usap sa akin sa pangitain ko. Parang ginagawa katulad kila Moses, kay David, kay Isaac. Bumangon ka. At pumarinig ka rito at makinig ka sa akin. Inisip ko, sino kayo tatawag sa akin? No. Di ba? Ang hirap paniwalaan. Tuloy ko lang. Pinagpawisan na. Lumabas na yung sakit niya. Pinagpawisan na. Oh. O, di ba? Mahirap paniwalaan po yung sinasabi ko. Akala nyo? Kung may makikinig lang sa akin, baka sabihin, siraulo talaga ako. Oh. Kaya ayaw ko magkwento, minsan sinasabi ng mga anghel ko. Kasi sasabihin nila, sinabihan nila ako, sabihin nila, si Raulo, sasabihin ng mga tao makikinig sa'yo na di maniniwala. Bakit gano'n ka? Oo. Kaya minsan sinasabi ko lang. Kaya minsan alam ko yung tao kasalanan niya. Yung babae kanina nagpaggamot ng maputi, alam ko kasalanan niya. Kaya nasa kanya 5 espiritu. Kaya kong pasukin ang kanyang isipan kung may pahintulot ako kay Kristo. Meron pwede yung gawin ko. Alam ko ang tao hindi naniniwala sa spiritual. At alam ko na kung sinusubukan niya ako. Tawa-tawa lang ako upang hindi niya ako mahalata. Kasi kami, ang tawag sa aming mga manggagamot, may science sa utak. Kaya ayaw sa amin ng Satanas. Kasi nagtirinin na nga kami. Bawal sa manggagamot na matalino. Bakit kamo? Hindi siya tumatanggap ng pagkakamali. At feeling niya sa taas niya, magaling na siya manggagamot. Diba? Kaya ako na tinawag ng aking sariling alipin. Dahil sa sabsaban ng ako dinamot ng Kristo. At ayaw ko tinatawag na maestro. Ayaw ko tinatawag na sinubo. Ayaw ko tinatawag na master. Ayaw ko tinatawag na commander. Ang tawag ko sa sarili ko, musmusin. Kaya mabuti na lang nakakinig ako ng alipin. Yun ang tinawag ko sa akin. Bakit ko dapat tatawag sa akin, musmusin? Pwede ko yung tawag yung sabsaban. Kaso, mahaba. Ay maganda yung tawag sa akin. Naisip ko sa sarili ko, alipin. Yan ang gusto ko yung tawag sa akin. Kasi dinampot lang ako ni Papa Jesus. Ang aking mga mata ay hindi ko na taga-mata. Dahil pag nakita mo ang picture ko, baka sabihin mo, hindi ko kasi ako Adrian. Ang layo na mukha. Diyan na tayo po, no? Ha? Diyan na tayo. Ay, wala yan. Hindi pa yun ang todo kong picture, meron pa. Pag tingin na mo mukha ko, alam hindi mo nasasabihin ako yun. Kahit ako tayo, titigan ko yung mukha na yun, hindi ko siya Xerox copy. Mabuti pa yung buko, pag biyakin mo, pag dikit mo, huwag katumbas, pulmahan. Sabi ni Akira rin Madam, itandang limitanyo, yung picture na yan ay hindi na ikaw. Patay ka na. Ibinalik lang ang espiritu mo at dumako sa pagsubok, tumasa ka. Kaya bago ang katawan ang espiritu mo. Kaya hindi mo ba napapansin ang iyong mga mata ay nakakapitig ka sa araw? Hindi ako pwede tumitig sa araw. Bakit dati? Manlalabong mata ko, wala na akong makikita. Kailangan ko muna ipigil, daan-daan ko buklatin para makakita. Pag tinamaan ako ng araw sobra, magdudugo ang ilong ko. Susuka ako ng dugo at magdudugo ang tenga ko. Dahil may sakit na ako sa utak. Bakit ako nagkaroon ng sakit sa utak? Kagagano ng stepfather ko, kapapatok, kasusuntok, kasasampal sa tenga. Tapos, ginakampit niya ako ng latigo. Lumos 19. Pinapalo niya ako sa batok. Kaya yung katawan ko, namuwang dugo. Sabi ng mga anghel ko, huwag mong iniisip na ikaw yun. Iba na ang pagkatao. Kaya once na magkakasala ka, marireport ka agad sa langit. Araw-araw kami niyang tinitingnan at araw-araw kitang binabantayan. Ang mata mo ay mata namin, sabi ng mga ko mga Berwin na si Ella at si Lia. Yung dalawang yan, mata ng babayan. Ako, si Ella at si Lia. At minsan, ikaw na si Andiel, para hindi ka matokso. Kasi ang mata na yan ay walang bangid na pagnanasa sa babae. Dahil babae ang iyong mga mata. Pag nagagamot ka ng lalaki, magbabalik ang laksyonan ng mukha mo. Ibig sabihin, ang mata ko magiging yun ang mata ko na. Pag babae naman, magta-translate yan. Para hindi ka matuksok sa laman. Kahit makita mo ang kanyang legs. Parang baliwala lang. Ang tingin mo sa legs, lalaki. Okay na.
Kaya doon mo malalaman ang ating mga mata ay kakaiba. Kung tititigan mo lang siya na maigi, at tatamaan siya ng ilaw, mapapansin mo ang bata ko kabilaan ay iba. At pangalawa, mata ng bata. Marami na nakakita sa akin yan. Sandal. Kuya, tingnan lang. Yan ang sikreto ng pagkagamot ko. Para magkasala ako, kailangan kong magnasa ng babae. Pangalawa, kailangan kong ihalik ang aking labi sa babae. Ikatatlo, kailangan ko siyang maggamit para mabulag na ako. Para bumalik ako sa dati kong mga sakit. Huwag na ko eh. Sa kanya na ang kanyang laman. Paano ka nagkamot? Ibinigay siya ni Kristo. Dahil sa Maynila, lumaki ako sa lungga ng mga sexy, mga bata. Hindi ako nagkakagusto sa babae. Takot ako. Bakit takot ako? Bata pa lang ako, binubugbog na ako ng stepfather ko. Wala akong ipapakain sa mga tao na yun. Minsan, ay meron akong hinanga na babae. Sinabihan ako ng nanay tatay niya, wala kang mararating sa tao na ito. Anong ipapakain sa inyan? Masasakit na salita. Tumanim sa puso't isipan ko yun. Na kailanman ay hindi na ako iibig o hahanga sa babae kailanman. At isinusumpa ko to sa pangalan ng aking ama. Pero, pinuto ni Kristo yun. Kailangan darating ang panahon na mayroon kang makakasama sa iyong pagtanda. Ang daming babae tinukso ko ni Satanas, hindi ako umiibig. Pero nakita ko siya kusinda nakasembrero na inlove ako. Di ba? Nakita niyo po yun, sembrero na kusinda? Na inlove ako, hindi ko alam ang puso ko, tugod. Ang bilis. Tapos ayaw ko siya isipin. Bakit kaya yung babae ng lintik na ito? Bakit lagi siya nasa isip ko? Lagi ako nagdarasal. Pero pinapahiwatig siya ni Kristo. Kasi sabi ni Kristo, pumunta ka sa lugar ng Pampanga at iyayag mo ko. At binasbasan na kita kasama mo ko. Hindi ako naniniwala. Magkakasakit ang iyong kapatid. Pag hindi ka pumunta, huwag kang matigas sa ulo, sabi niya sa akin sa pangitain. At nakipag-usap ang mahal na ina. Totoo nga, kapatid ko, mamamatay na. Alam ng mga bayaw ko yung mamamatay ng kapatid ko na si Annalyn Ortiguez Nubi. Yung panahon yun ay meron siyang sakit na cancer. Yun yung kailangan kita. Siya. Siyang ano. Iniisip ko, paano ko siya gagamutin? Sabi nung nasa isip ko, inalalayan pa ako ni Papa Jesus dahil di pa ako maggamot eh. Ilapat mo yung mga kamay ko. Sabi ko, bakit tumahatak yung kamay ko? Ayaw ko naman gumalaw. Kasi binasbasan na to ni Kristo eh. Inilapag ko lang yung kamay ko sa puso niya at umiyak lang ako. Wala lang ako sinabi, basta umiyak lang ako. Kinabukasan, bigla siyang tunay at naglakad. Tapos inisip ko, ay, ano lang, pagod lang. Unang punta ko sa Pampanga, niligaw ako ng tricycle. Alam mo saan niya ako dinala? Doon, kila ako beng-beng. Doon sa Quezon, pamunta roon. Babi na ako nakarating dito sa Ascomo. Ta? Sabi ko, may ilog yun eh. Naalala ko may ilog kasi dyan sa likuran. Basta lang kung mayor yun, yung bayo ko kasi, kapag-anak ni Mayor Cervera. Bayo, basta, hindi ko na yung mayor. Mayor yung kagagwa. Pinabanggit niya yung pangalan, doon na, sinalalayan ako ni Kristo. Basta sabi ko, pagtingin mo taga sa kapatid, hindi mo taga kapatid. Sabi ko, bakit gano'n ang mukha niya? Lumabas ulit ako, gabi ako dumating. Biyernes yun, kaya tandang-tanda ko. Sabi ni Kristo, sa isip ko, ilapag ko na daw yung kamay niya. Ay, ayaw ko ilapag kasi hindi nga ako magdamot. Oh, bakit kaya tingin ko sa kapatid ko may sungay? Tapos, maitim siya, para siyang mabaho na bubulok. Di ako magdasal kasi hindi na taga ako nagdarasal eh. Basta ininikit ko lang yung kamay ko sa kanya, biglang may umalis sa katawan ko, parang mayroong gumagaw sa bilis ng puso ko, ang bilis, basta tapos bigla ako umiyak. Yung pagkaiyak ko, lumakas siya na kumain na siya, kinabukasan, bumalik siya sa lakas niya. Yun ang unang pagkagamot. Pero hindi pa ako naniniwala. Hanggang maraming nagpadala. Yung kapatid ko, Manel, maraming kaibigan, sinabi niya, ayaw kong gamutin. Basta pag hinahawakan ko lang, gumagaling yung tao. Oh. Meron na akong talaan, binigyan ni Papa Jesus, kaso hindi pa ako magbasa. Kasi hindi ako nakapag-aral eh. Ang ginawa niya, natutulog ako. Parang meron akong kinain na dasal sa kanyang utak ko, sa buong pagkatao ko,
Bigla na lang ako natuto magdasal. Oo. Subukan talaga ng Panginoon. Ibig sabihin, meron siyang pinakain ng maliwanag na hindi ko alam. Basta nagkaroon ako ng nagdasal. Nakabisado ko lahat ng dasal na hindi ko naman binasa. Binuksan ko lang, tinitigan ko lang. Ay, nakabisado ko yung talaan ng dasal ko. Totoo talaga, hindi ako nakapag-aral, hindi ako nakapagtapos ng grade 1. Paano ako nakapagtapos ng grade 1? Araw-araw kong ginagawang tadyakan. Pok din sa ulo, sipain, buraan, pakainin, igaling ulo, isubsob. Kaya nga nabaling ino ko eh. Malupit ang stepfather ko. Pag lasing siya. Kaya tinulungan ka ng Panginoon. Oh, kasi kakaiyak ko sa Diyos. Kaya nga sabi sa inyo, matindi ang sakit ko. Gumagapang na ako. Hindi na ako na. Kaya pag nakita yung mukha ko, yan picture niya, pinakatago-taguan ko. Sabi ko, parang hindi ako ito. Ang layo ng mukha nito para sa mukha ko ngayon. Oh. Para siyang patay na demonyo, sabi ko. Bakit ako, ang layo ng mukha ko sa kanya? Oh. Kasi yung na-aksidente ako, namatay ako, nakita ko talaga sa 4 na oras marami akong nilakbay. Basta sunod-sunod na ako sa maliwanag. Kaya pagbalik ko sa katawan ko, bigla akong umalsad, lumakas ako. Lumaki yung mga muscle ko. Hindi naman ako nag-gym. Bakit ang mga katawan ko parang isang mandirigma? Parang napakalakas ng mga braso ko. Hindi ko naiintindihan, bakit nagkaganito ang mga katawan ko? Parang ko sinawo doon. Bata ka, masunurin ka naman sa magulang. Lahat sinunod ko ang stepfather ko. Hindi ako marunong galit, magmura. Bakit magaganito? Dahil hindi niya ako tutulong anak. May kapatid ako sa kanya, 4. Bali, wala kami. 4 sa original, 4 sa kanya. Pag nakikita niya ako kumakain, galit siya. Akala niya inubusan ko yung mga kapatid ko sa nanay. Kaya ang ginagawa niya sa akin, pag wala yung nanay ko na bandera lang, ginagawa niya kong punching bag. Kaya hindi ako nagsusot ng mga nakashort, mahaba, mga butas-butas. Kasi marami akong pasa sa katawan. Ayaw ko makita yan ng nanay ko kasi natatakot ko, sabi niya, papatayin kita. Siyempre, tumalim sa isip ko. Ang hindi ko na magawa, at tumakbo na ako, lumayas na ako, yung pinlansyan niya yung mukha ko. Dito. Ginawa niya akong demonyo. Pero sinabi ng mga anghel ko at ng liwanag, hindi ka pwede magtanim ng galit sa puso mo. Hindi mo makukuha ang aking kapangyarihan. Kaya ang kapangyarihan ko, ang liwan, ang ngiti, ang kaligayahan ng puso. Bawal akong malungkutin. Bawal din akong nagagalit. Pag ako nagalit sa tao, ayaw ko magsalita ng masama laban sa kanya. Umiiyak ako. Bakit? Ayaw ko siyang mapakama. Baka mapagbitaw ako ng hindi magandang salita, may mangyari sa kanya. Kaya dapat manatili. Kaya nga meron akong anghel na 2, si Ella at si Luya. Siya ang magkukontrol ng utak ko para hindi, kasi ang utak ko, bata pa lang, namuhon ng mga dugo. Dahil araw-araw niya akong ginagawang punching bag. Sumusuka na ako ng dugo. Pag sa sakit ko, ito na lang po, cancer ba tawag mo? Tapos pumunta ako sa ospital, kinilar ako na wala ako ng sakit. Basta pakalimdan ko sa katawan ko, kakaiba. Parang napakalakas ng katawan ko. Oo. Tapos yung mga muscle ko, bakit naglakihan? Unti-unti naglalaki yung mga muscle ko. Wala yung lahat yung mga sakit ng katawan ko. Dati kasi pag naglakad ako, ganyan na eh. Ganyan lang ako. Pag naglalakad ako, hindi na ako makatayo. Basta sa sobrang pasala ng katawan ko. Yan. Yan. Marami akong pagbutin sa katawan. Kahit yung mga puwet ko, may mga pasapa na sigarilyo. Kasi ako Cinderella sa akin. Kaya yun ang nakita ng Panginoon. Kaya sa sobrang, basta gabi-gabi, hindi pa naman uso yung nawasa eh. Ang uso na yung balon. Ano oras na nagkakaroon ng tubig ng balon? 2 to 3 na madaling araw. Hindi naman uso yung poso pa yung balon eh. Oo. Gabi-gabi, umiiyak ako sa balon, umiiyak ako, nagbubuhat ako ng konti, nalagpas sa kasi ng katawan ko, kasi hindi niya ako kumakain, hindi ako pinapakain ng masarap. Kumakain ako masarap pag nandiyan nanay ko, pero pag nakita ko siya nakatingin sa akin, kahit gusto ko pa kumain, ayoko na. Kasi nakakaramdaman tao ng puso ko sa kanya. Ngayon, pag kukuha na ako ng balon, kahit tumulan niya, kahit tumulan, kailangan mapuno yung 10 gram. Araw-araw yun. Tapos may mga manok pa siya, tapos mga gano'n. Lagi ako nakatingin sa langit. Sabi ko, Papa Jesus, kunin mo na ako. Nahihirapan na ako eh. Hindi ako galit sa iyo, galit lang ako sa kanya.
Kasi lagi ko naririnig yung Ten Commandments at saka yung Jesus Christ, yung panahon na palabas sa channel 2. Siyempre may channel 2 ba yun dati? At saka yung Sari Manok pa dati palabas, Sari Manok. Naalala niyo yung Sari Manok, yung channel 2 po yung Sari Manok. Nakikita ko si Papa Diyos doon. Mapalad daw ang nananalangin sa kanya na hindi siya nakikita. Kaya pumasok sa isip ko yun. Tapos ang sabi niya, mapalad daw lahat ng nagtatangis sa akin at umiiyak at pinakikinggan ko. Ganun ang ginawa ko. Parang yung TV na yun, yun ang nagbigay ng sign sa akin. Kaya hindi ako nag-time ng galit kay Kristo. Kaya dasal lang ako ng dasal. Hanggang doon niya ako pinakinggan. Sinabi niya lahat ng sinasabi mo ay alam ko. Kaya masaya ko ang aking mata ay iba. Ang aking panrinig ay napakalakas. Ang aking pandama at pakiramdam napakalakas. Kasi sabi ng mga ni Akira Yamada, ni ng Sunumi, ni Kater Ernesto, ni Lolo Arturo, saka ni ang katawan mo ay patay na. Bagong katawan mo. Huwag hindi ka na bata. Hindi ka na 40 years old. Kung pasan mo yung 2 beses ka namatay, ilang taong ka na? Nasa 100 taong ka na. Kaya mas matanda ka sa kanya. Yun nga lang, hindi tumatanda mo ako. Lahat ng nakakita sa akin na panahon ko at bumalik ako sa lungga ng Divisoria, hindi sila naniniwala na ako yun. Kasi iba taga mukha ko. Kaya pag nakita yung mukha ko, talagang hindi ako yung maniniwala. Dito ka na tayo. O, next na. Iba naman ang iyak. Oh. Anong sakit mo? Magpapakondisyon. Nasa mo? Magkondisyon daw kayo mamaya, ha? Sa bukas. Dagdagan nyo alam nyo. Papalas po kasi ako. Papalas ka. Malamig kasi dun sa pupuntahan. Ano bansa? Hungary po. Ano? Hungary. Saan yung Hungary? Part ng Europe. Europe. Maraming pera doon. Ang pera doon, lapad. Ganyan. Oh. Magpapakondisyon daw to para malaki ang sahod niya. Malaki pera doon. Si Ate Carmen, taga-Europe eh. Yan ang nagbigay sa kanya. Taga-Europe. Maraming pera doon. Tsaka mabait din si Ate Carmen. Malay mo, makita mo siya sa Europe. May sariling bahay yun. Malaki bahay yun. Malaking paupahan niya. Kaya isa lang yun, wala kasama. Ito mga atras. Kailan ka alis? Cleansing tayo para malagyan ka ng energy. Nasa tubig mo? Ito to. Ito? Ito sa tatay mo. Tatay mo siya? Tatay. Ninong sa kasal. Kanina ka? Pangalan mo? Wala pa lang ganun mundo. Kami. Para mabasbasan ka. I-cleansing tayo. 2 minutes lang ang kailangan ko para mag-cleansing. O si nanay, tingnan natin kung nakakalakad na po bago natin ito pagpatuloy. Lakad, nay! Ano pakiramdam niyo, nay? Wala mo siya magalaw? Bawasan mo yung taba, nay, ha? Mag-diet ka konti. Masaya na po si nanay, nakakalakad na. Hindi pa pa Jesus. Hindi pa ako nagpalakad yan. Malay ko ba kung paano maglakad yan? Kaya maraming talent ako, kala nyo? Ang hindi ko lang alam na talent, maggawa ng bahay. Naging ceramic ko ako eh. Assistant ako ng mechanic ko. Nagtapon ako ng basura, kumain ako ng pagpag, tapos ang trabaho ko. Bote, Dario! Isla! Pandesal, pandesal! Tapos nagbubuhat pa ako ng tubig. Nagpapapilga ako para magkaroon ng pera. Wala kasi dati, nilagay lang sa suyo. Kaya mga swerte nga yun. Para sa mga inawi, gusto ko lang lagi ako minumura eh. Minsan na ba yung mga basher ko, hindi ko pinapatulan? Kayo, mapapalad to. Kasi ito, may mga nawasan eh. Mapalad na sila, pinapakain na ng gatas. Oo. Masalad.
Dati, pag nag-aaral yung mga bata sa eskwelahan, meron may tagbat rin yung gatas, at saka yung parang, ano ko yun? Basta yung nilalagay sa eskwelahan, libre. Oh. Oh, yun. Ang mapalad nga ito, may computer na eh. Dati, laro lang namin, tagu-taguan lang, siya, 2 minutes. 2 minutes. Humingi ka ng tawag kay Kristo para mapaspasan ka niya. Pikit. Panakilin mo yung asawa mo sa iyong pamilya. Lahat. Linisin mo katawan niya tapos para mapaspasan ka lang. 2 minutes lang kailangan ko. Para mapaklinsing lang. Dito ka, sir. Ano yun? Mamaya dito tayo sa sala. Diyan ka. Ano yun? Sir, nagmamadali ka dito pula. Sino bang ginagawa mo? Lahat yan? Oo, marami po. Marami po po yan po. Nakaano pa lang tayo po eh. Naka-rating pa lang. Aabot pa tayo nito ng alas 2. Dati nga, mabot kami na alas 4 ng madaling araw. Nag-ausap ako na. Nagkamala na ako 3:30. Sige, linis na linis para lang matapos. Mabaitan kasi Papa Jesus. Kaya sabi ko sa inyo, lagi kayo magdasal. Basta pag nakita niyo yung mukha ko, baka sabihin niyo hindi talaga ako. Talagang ako, mabuti pa ngayon nyo, biyakin mo, pag dikitin mo, magkamukha na. Pero yung mukha ko, hindi talaga, malayo. Kahit nga ako, nanay ko nga, totoo po, sinabihan ako ng nanay ko, pati mga kapatid ko, para daw niya ako hindi anak. Oh, nanay mo, magsasalita ng gano'n. Galing ka sa kanyang puwerta. Galing ka sa siyang na buwan kanyang binantayan at tinalagaan. Tinapupulan. Pero sinabihan ka ng nanay mo, pagkalipas ng ilang taon na ako, sinabihan niya ako yung binasbasan ako ni Kristo. Natutulog daw ako para daw hindi ako anak niya. Kumikilang daw ako sa dilim. Para daw niya ako hindi anak, kahit yung mga kapatid ko, alam niyo po ba, kahit yung mga pinsa ko, sinabihan din nila ako na hindi nila ako kamag-anak. Para na daw nagbago yung mukha ko sa ibang liwanag. Kaya ko na sa sarili ko, paano kaya nila ako nagtitingalan? Oh. Ay, yung tao, minsan, yung pasyente, alam ko talaga, nagsisinungaling. Sa tawa lang ako ng tawa. Wala lang akong panahon sa mga kasalanan ng tao, basta ang permis ko, matanggal sa sa'yo. At tumingin sila na tawag ni Kristo. Hindi. Yuko ka na. Wala ka naman sapi. Yuko. Amen. Gayahin mo ako ha. Huwag kang titilan. Gaya. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, Ama sa langit, ako po si, pangalan mo yun, nananalig ako at sumasampalataya sa iyo na dinidinig mo ang aking panalangin. Patawarin mo ko sa aking mga nagawang kasalanan sa isip, sa salita, at sa gawa. Maghari nawa ang kabutihan sa aking buhay. At ilayo nawa ko sa aking pupuntahan sa mga taong hindi ko po kilala. At maghari nawa ang kabutihan sa kanilang puso at isipan. Gabayan niyo nawa ang aking pamilya. Lahat sila. Amen. In Jesus' name. Gayahin mo ko. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan upang daigin at tapakan ang kapangyarihan ng kadiliman. Kaya kayo po ang manguna sa aking buhay. 3 times, sabi mo in Jesus' name. Amen. Yuko, binabasbasan kita sa pangalan ng aking Ama na si Kristo at ilayo ka sa lahat sa pangalan ng mga gusto malapit at masamang isip sa iyo kung hindi kayo ang unat magharis ng buhay ganun din sa taong ito. At naway gabayan niyo po siya Ama sa kanyang pupuntahan na ipinagtulog mo. Kung ito ay kalooban niyo siya ay makapunta sa ibang bansa, pagkalog niyo po sa kanya ang mabuting puso at isipan sa mga tao. At naway huwag niya kalimutan na galing po ito sa inyo na ipinagkalog niyo na makarating siya sa ibang bansa upang sa kanyang pamilya. At kung dumating man po ang panahon at makapag-ipon siya at huwag nawa na siyang makalimutan sa kanyang isip at puso ang makapunta siya sa inyong tahanan at naway ibigay niya ang nararapat sa kanyang pamilya sa pangalan ni Kristo. Amen. At naway gabayan po siya sa pangalan ni Jesus. Amen.
Hindi tayo, sabihin mo in Jesus' name. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Amen. Amen. Yan, kiniliwan ka na ng Diyos. Sana pagdating ng panahon, huwag mo siya kalimutan, puntahan sa kanyang tahanan. Lahat yan ay hindi galing sa iyo. Tahanan, simbahan yun, sir. Tahanan, ha? Bahala ka kung saan man. Baka punta ka langit. Nasaan tubig mo? Oh, tapusin mo na sa chat, alamit lang naman yan, para magpa-condition daw. Kasi sasabak yan sa ano, gera. Malamig na pala. Hindi pagbaril lang. Amin. Oh. Ano pa anong damday? Okay, halika na. Ika na. Yung asawa naman. Next, ang asawa. Ay, nako. Okay, di ba? Ano sa kanya, manager? Tayo mo kayo. Tapos Dito may masakit siya. Dito may mga pinagpili. Oh. Ano sabi ng medisina dyan? Nung kanina kasi may nauna sa'yo, sabi ng doktor yun. Ano sakit niya, di ba? Lumbar at sciatica. Kasi siya nagpa-check. Tapos ito, masakit ito gawa ng aksidente sa mga. Parang nag-isip. Pero nangat mo siya. Nalagataw. Alam ko na. Pero sige, nung isang lalaki kanina, yung mga galing sa Japan. Patingin nga, ganga mo lang. O nga, na-dislocate. Ingat-ingat lang sa motor, sir. Mas malala ito. Yung lalaki kanina, magaspang. Pagka ginanon mo, ito, tingnan mo, walang tunog. Pero pag yung kanina sa kanya, walang tunog yung pag ganito. Sa'yo, baliktad. Oo. Magkakaroon to ng tama, katagalan. Yan o, kala mo balik. Nalaglag ito. Pumasok siya doon sa loob. Kasi sa pag-aksidente ng motor, malala yan. Mabuti na, agapay siya. Pag tumagal-tagal yan, baka hindi ka na makatanggap ng Europe na pera sa asawa mo. Yan. Ganyan ka na lang. Hindi mo na maano. Ito na lang. Gana na lang. Tingnan natin yung lower back mo naman. Hindi, tayo ka. Saan banda yun? Sinabi mo kanina. Hawak lang muna. Namamaga siya. Namamaga. O ito, namamaga. O. Tingnan mo ito. 1, 1, 2, 3. Nakalubog, di ba? Pakiramdaman mo to. Ito nakangat, di ba? Kung titignan mo, pantay ang spinal niya. Sa mata. Kahit kapay mo, ng daliri mo, sunod-sunod. Pero ang pinagkaiba lang dyan, pag kinapa mo to, pakiramdaman mo, nakaangat itong isa. Pero parang nag-hams. Kung titignan mo, pantay. Pero pag dumaan yung sasakyan na mabilis, mararamdaman mo, umangat ng konti. Yan, o. Ito, di ba? O, masakit pag tininan ko. Yan, o, masakit to. Aray. O, okay na. Madali lang yan. Konting tadyak lang yan. Tapos na. Hindi, mahirap yun na. Ilang taon na yan? Wala kang sapi. Maganda ito, wala itong mga sapi. Ang bibilis na ng mga sakit nito. Uy, salamat Papa Jesus. Ano ko din? Madali lang yan. Bahala ka sa akin. Pangalan. Magpasalamat ka na kay Kristo. Oh, yan. Magkakukuha po ito. Iba, nagbilang mo. Ilang tulak lang yan dun. Nakita mo yung kanina yung mga babae kanina? Yung gumaling yung mga likuran nila. Ganon din yung gagawin doon. Taga rito. Taga rito. Madadali lang ito. Salamat kay Papa Jesus. Hindi na ako matatagalan dito. Naka-advance ako kanina sa pagkikwentuang kay Kuya. Nakasukat ako agad. Yung dalawa. Nakasukat agad ako straight. Relax lang. Relax lang. Relax lang. Relax lang. Pumasok na. Relax lang. Relax lang. Sukat ako ng ilang taktakan. Hawak mo na. Teka lang. Normal lang. Baba mo yung paa mo. Todo. Todo pa. O, huwag mo gawin. Ito yung masakit ko pa. Tatamahan natin ang tuhod, ha? Hinga. Ito mo lang natural. Pumasok na siya. O, hinga ulit. Hawak ulit.
Hawak ulit. Pasok mo ulit. Hindi ka. Kunti na lang. Yan lang. Ganyan. Tapos ang dibdib. Yan. Hinga ulit. Kulang. Kulang pataas. Hinga ulit. Tama na. Punta pa. Okay. Pulasok siya. Release. Tayo. O, ito ng final. Hawakan mo ito. Ito doon yan. Lumuko ka ng konti. Yan. Ganyan lang. Tapos tumingala ka. Tingala pa. O, isa pa. Isa pa. Pasok na siya. O, out yan. Angat ang damit. O, tingnan nyo, wala na. Huwag mo, awag damit. O, anong pinagay ba? O, nawala na sakit. Wala na alon. O, tingnan na natin kukunin yan. Wala na sakit. Ulitin natin. O, masakit pa. O, hindi na. Doon na yan. Gaganon naman siya. Gaganon kasi lahat tayo puro pag ganon. Ngayon naman i-adjust siya ng konti. Para lumulog yung gusto mo doon. Patay na sila para walang hams. Kaya nilagyan ng lotion para huwag ka daw tumakas. Kasi mabilis ka kasi magpatakbo. Kaya nilagyan ng hams para hindi ka makapagpatakbo na matuloy. O, upo mo na rito. May konti pa rin. Step ulit. Relax. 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 Hawak lang. Yung, pasok na. Ano? Ikaw na magangat. Ano? Oh, okay na daw. Nagsinungaling to, binayaran na ako ng kalahating milyon. Sabi mo lang, ang dami. Yung 5 million eh. Sana? Oh, pumasok na, di ba? Wala nang sakit. Oh, wala din tumutulog to. Antayin mo lang siya, ayusin pa lahat yan. Bukas. Bukas na ako, baby. Pinagpawisan yung asawa niya, oh. Naligo ng pawis. Antay mo, degenerate pa yan. Yung likuran mo, may konti pang sakit yun. Kaso pag dinidiin siya, wala na siya sakit, di ba? Hindi ka tulad yung kanina. Pain pa yun, pero kulang pa yun. Po, ito yung bumili ng mga tantong. Si nanay, siya yung bumili ng 10,000 manok. Nauto siya. Ano ba ito ba pinabiling manok? 10,000? Kasi iahain daw po. Sana, yung 10,000, pinambili niya lang ng pagkain niya. Tapos ito po yung pang-harap. 3,500 plus 10,000, 13,500. Ano ba sakit niyo ba pagkain ng paggamot pala? May kinukulang bang maganda? Oh, makinis ang balat. Ang kinis na, ang kinukulam, laging ang mata, lagi ko sinasabi, nakaganyan. Pangalawa, ang kinukulam, malalaman nyo kahit kayo, may asawa nyo. Di ba tinuruan ko na kayo? Huwag nyo sasabihin na tatapatan nyo ng salamin ang mahal nyo. Nanay nyo, tatay nyo, kaibigan nyo, magpapagamot. Ay kinukulam. Habang tulog siya, tapatan mo ng salamin kung saan siya nakaharap. Yung salamin niya, kunyaya, mukha nang yan. Salamin, diyan ka nakaharap. Titingnan mo, babandahan mo rito kasi nakikita yung mukha niya, tapos titigan mo. Makikita mo yung reflection galing doon. Makikita mo yung totoo niyang mukha kung ano lumalabas doon sa salamin. Pero magagawa niyo lang po yun paggabi. Kahit anong oras, magsisimula ng alas 7. Hanggang madaling araw ng alas 7, ng alas 6. Makikita niyo na totoong kinukulam siya kasi magkikita. Kaya kayo nagpagamot dahil masakit yan. Kasi akala niyo kinukulam kayo. May kinukulam bang sexy, ganda-ganda? Hindi ko na ito hiraman ng pera dahil wala na itong pera. Nauna na niya doon sa isang apo. Nabudol na ito eh. Wala kang kulam oh. Salamat no. Kahit isa. Pantay-pantay lahat yan oh. Sa mo lang sa dulo. 1, 2, 3, 4. Magkakasukat. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Walang sablay. Lahat pantay-pantay. Paano ka kukulamin? Eh, tingnan mo, hindi gumagana. O, kahit anong turo ko. O, walang sakit, di ba? Ulitin ko pala, pikit. Hindi ko makarunat itong sasakyan ito. Mayaman. High-tech. Hindi naman masalita. O,
Kita mo, tinutusok ka na, hindi nasaktan, hindi katulad mo kanina. Aray ko, aray ko, aray ko. Ah, ang sakit ni nanay, alam ko na tayo. Yung 5 million, may nainggit. Ano naman itong nagimat mo? Mukhang manang balita po. Meron ka naman nagimat yan. Ano naman yan? Ay, naku. Kasi bawal daw mabas. Putulin mo na natin, nanay. Walang visa yan, nanay. Balik mo na lang. Bahala ka, sa'yo naman to. Ako na lang para malaman ko kung saan natin tatanggalin. Ay, dito lang naman pala siya. Hawakan mo muna yan. Iha. Bahala ka magkaroon sakit. Tingnan na. Tawag ulit. Alin naman sakit niyo rito? Ay, tawag ganyan na. Tawag. Ganun yung gawin niyo na. Tapos tawag ko lang. Relax. Ibo kayong po. Paano? Relax lang. Masakit, Nay? Ito, Nay. Ito. Medyo. Huwag ka utot, Nay, ha? Pinapakinggan ko kung may tao sa loob, Nay. Ito. Masakit, Nay? Ito. Masakit. Ito, Nay. Ito. Ito. Yan. Alam ko na sakit niya. Sa pigi. Oh. Opo na, Nay. Kuwang-kuwang ngayon niya, Nay. Ihiraman ko siya ng pera. Wala na nga po, nabudol-budol na eh. Madi! Nasaan yung alaga niya po sinda dyan? Yung kan dati, baboy, manok 10,000, lalagyan ko to ng uod dito sa likuran. May lumabas na tong uod, kailangan ko ng 15,000 para makabili ng tablet. Tablet. Yun ang sakit niya. Wala nang iba. Sakit niya madali lang. Eh, yung isang Ayusin niya, Nay. Lilinisin lahat ng katawan mo. Kasi baka na-stress ka lang. Stress, Nay. may sinisap sa ate ko dahil lagi may sakit. Kabibigyan kalahating mo. Magkapit pa lang ba kayo yan? Malayo sila. Taga saan ba si nanay? Sa Tandansora. Tapos kayo? Dito lang sa ulo. Pero hanggang malapit din sa Quezon City yun. Opo. Isusunod ko. Aray ko po. Yan ang masakit sa'yo, Nay. Isang nga, Nay. Huwag ka mahiya, Nay. Hindi ka naman dalaga, Nay, ha? Pitin ko lang itong kilikili mo, Nay. Walang pawis to, Nay, ha? Relax lang, Nay. Ito, wala siyang tama rito. Sobrang ipit ang ugat nito, Nay. Naalala mo yung matabang lalaki, yung hindi yung mag-asawa kanina, akala niya kinukulam din siya. Yung nakikita ng kilikili, binibiro ko, chabi-chabi yung asawang payat. Yung pogi, yung ganun ng buhok. Kasi kumain ako eh. Ako nga pala, kumain kayo. Yung lalaki dyan, tas asawa niya, babae. Yung pelas kayo sa binibiro ko, chabi-chabi. Yung kanina, yung unang vlog natin yun eh. Yan o, yun ang masakit niya. Pelas kayo sakit niya o. Yan o, masakit o. O. Ito na ha, lalagyan ko pa na tandaan na ha. Ito, dapat yan, hindi ka masasaktan na. Tingnan mo ito. Parang ka na si nanay. Nakikita ko na kaputihan ng katawan ni nanay. Yan o. Walang sakit, di ba? Ito, masakit o. Yan ang sakit niya. Pag yan, idinihin mo lang ng konti, masakit siya. Pero kahit ito gagamitin ko sa kanya, walang sakit yan. O. Ito yung naipit niyang ugat, yan nandiyan sa gilid na yan o. Yan. Awot yan hanggang dito sa kilikili niya yan. Yan o. Yan o. Pero itong tatlong ito, pag pinagsama-sama mo yan dito, yan. Yan. Walang sakit yan. Ito lang meron. Yan. Yan. Ito. Ito. Yan ang sakit niya. Mamaya, kukurutin kulit yan. Gaganunin ko pagkatapos. O, masakit talaga yan, Nay. Hinga na malalim. Gangan niyo lang, Nay. Gangan niyo pa, Nay. Matigas na yung nilalaban ni nanay. Buka nga rito. Teka Nay, tayo muna pala. Sorry. Konti, Nay. Sige pa, Nay. Opo.
Ano mo na pangalan niya, Nay? Para malagyan natin ng power. Royal. Ay, hayahay. Ayahay. Ano paramdam mo ya? Yung sa likuran mo? Wala na sakit? Yung totoo? Wala na. Eh pag nagsinungaling ka, di ko na, bahala ka, katawan mo yan, di ko naman katawan yan. Okay na, okay na. Okay na. The best daw si Apo. Hindi ako the best. Si Papa Jesus. God is the best. God, the best. Last lang, Nay. Nakatituloy-tulong ka, Nay. Tingin lang ng diretso, Nay. Pero mo nakilikili niyo, Nay. Ipitin mo yung balikat ko, Nay. Yan, ipitin mo yan. Tapos ilagay mo ko rito, Nay. Yan, ganyan lang, Nay. Ipit, Nay, ha? Huwag mo kusuntukin, Nay. Normal mo lang. Hinga na malalim, Nay. Wala kang opera dito, Nay, ha? Hinga pa. Kunti pa. O, tama na. Tama na, Nay. Huwag mo gagawin. Relax lang. Yun, pumasok na siya. Okay. O, tingnan mo, ha? O, marap ka rito, Nay, sa camera. Baka sabi nila, hindi to legit, Nay. Mambubudol to. Labudol ka na nga, Nay. Nabulol ka na, Nay. Bubudulin ka ba? O, ito, cameraman. O, baka sabihin mo, pinagsasanchingan ko si Nanay. Baka sabihin, pinagnanasaan ko yung dibdib ni Nanay. Alam mo, may mga isip, mahilig sa laman. May lain Kastila pa naman. Tingnan mo, ha? Ito yan, ha? 1, 2, 3. Wala na. 1, 2, 3. Ito yung isa lang ng kilikili. Mas katanay. Wala na sakit. Nabudol ko to si Nanay. Oh, maski ito. Ha? Maski ito. Hindi yan masakit. Nagpahilot eh. Nagpahilot ka, di ba? Antayin mo muna mag-relax. Nakakalakad ka na nga eh. Pumirot, Nay. Oo. Pahilot ka kasi. Dapat hindi talaga. Ano? Wala na sakit. Nabudol siya. Nabudol siya. Ilang manok? Isa lang. Ang title nito, isang manok na itim, 10,000. Plus anting-anting ni Nanay, 3,500. Bagay, silver to. Pwede isang lang. Ito, Ha? mas matindi ito. Mas malaki ito eh. Fake na silver pala to. Oh, malaki ito. Ay, mas malaki yun. Doon niya yun. Kalahating milyon, bibigyan daw niya ako eh. Hinihiram, nangihingi na lang ako ng 15,000 pang iPad. Hindi na kayo. Ay, Wala sakit na eh. Ganun na. Nakapagpahinga na. Wala na. Ay, wag mo na. Ayoko pumunta na. Ano, yan ang kayo ah. Wala sakit. Oh, wala na sakit yan. Oh, wala no. Ang naipit lang ugat niya sa pinakailalim. Parang dito po yan, no? Yung dito natin, itong kilikili niya, may naiipit yan dito. Pag ginanong ganun mo yan, hindi yan babalik. Kailangan yung gut sungkitin para maibalik siya. Itutulak ito. Pag tinulak yan, bubukay yung ugat, gaganon siya. Nakapress na siya. Kailangan mahabol mo yon na maipitik para sumabay siya sa dati niyong posisyon. Kasi pag naiwan siya, ipitin mo ulit. Sasakit ulit. Okay na. Hindi ko lang na, hindi ka patapos. Kurt, ako siya na si Nanay. po. Tali na. Reggie Tutol. Hindi ka matapos na eh. Tapos hindi, upo ka dyan eh. Hindi pa tapos, isa pang kami lang ginalaw ko sa'yo. Papahinga lang ako. Papahinga lang siya. O, next na. Last final. Ito na yung final. Oh, ang title nito, 10,000. Isang manok lang. Isang manok, nabudol si Nanay. Wala sakit, Nay. Nay, wala sakit. Oh, wala na daw. Nabitin pa sa Panginoon. Si sumasagot masakit. Ano? Si sumasagot masakit. Nagpahilot ka, di ba? Natural, painumin mo palang asawa niyo kuya ng medical advice o kaya Valdez. Isa lang. Bago siya pabiyahin, painumin mo siya, ha? Pakain mo na. Yung Valdez, painumin. Kumain na pala siya, di ba? Ay, di ba? Kainin mo muna siya na tinapay, painumin mo Valdez. Ha? Siya po sinda. Siya ang kausapin mo, siya po sinda. Huwag kang makulit pag nandun ako sa bayan mo. Sasabi mo sa vlog, matigas ang ulo ni Nanay. Kung sino bang nakakakilala sa anak nito na nag-recommenda sa akin.
So, titingnan ko, Nay. Maraming magdadol. Sunduin mo kami, ha? Bigyan mo ako ng mangga. Wala akong bunga. Wala pang bunga. Ay, susunod mo ito, Nay. Mali. Ano sa kanya tayo? Sakit niyo po? Mali tayo? Ay, ito lang. Pati balikat. Hindi mo lang tayo. Ha? Matanda, may edad na kayo tayo, no? Ilan taon na po kayo? Malapit na daw sa Ate, lagyan mo na langis yung asawa mo, ate, para nakalimutan ko. Lagyan mo siya sa likuran. Bawat ay. Yung langis, oh. Lagyan mo pala siya sa likuran. Doon sa may spinal niya, diretso. Lapit mo man yung langis para ano. Tapos ito, magpalagay ka rin sa asawa mo. Ulit, ko kaya ako. Naku, may frozen si tatay. Masakit ito. Boss, ano na ano to? Dito pala. Sa leg? Wala. Kahit isa. Dito pa lang? Isa lang. Sinorkat ko na yan. Ulitin na lang. Sino-sino mo yun. May frozen pala itong ano niyo ba to? Asawa niya. Bayo ko yan. Ah. Asawa ni ate. May yung Drive yan, lahat. Kanya na lahat. Nagluluto. Kumain, nag-drive. ayahay ka pala. Kaya ay galing daw ako. Oy, swerte mo pala. Ang nanay ko may doon. Ha? Ang nanay ko may doon. Ang nanay ko may ay talaga. Ilong dyan. Straight line, tayo, para makita ko yung process tayo pag-iba. Gangan mo lang to, tayo. Medyo sensitive to tayo kasi nito na kayo. Kaya nga na. Sige nga, Nay. Yun, nakita ko na tayo. Ganyan lang tayo. Ganyan lang, ano mo naglawin. Sige na. Sige. Baba mo. Baba mo. Last lang tayo. Process to. Sakit ng ni ano, Baba. ng bayaw niya, yung kasi yung si ate, 10,000, ito naman sakit process. May process si tatay, pakitagal mo na yung relo. Bigyan niyo muna sa asawa niyo. Kasi ano eh. Anak, pwede ko kayo. Kaya po sinda. Kausapin mo, kausapin mo yung sekretary ko, girlfriend ko, taga-hugas ko, taga-pagkain sa akin, taga-damit ko, taga-plancha, taga-linis ng damit, taga-timpla. Kausapin mo yung sekretary ko, asawa ko, lahat. So, wow, ayahay din ako. Ayahay ko tuloy ito. Tapos taga-palit ng damit ko, taga-suot ng polo damit ko, sapatos, lahat yung kumpleto. Wow. Kaya na sabi ni Papa Gis, hindi ko na pahintulutan na matulog ka sa sabsaban. Masusuotin na kita ng mga damit. Oo. Ulit tayo. Pingit ulit tayo. Ako, tatay ko. Bye-bye. Salamat. Ano parang dam? Bawas kayo timbang na Mahirap kayo parang sa ganyan. Ikaw. Okay na. Ikaw ate. Okay na. Okay. Sige, ingat. Sige. Huwag niyo kami kalimutan pagdating mo sa Europe pag after 2 years, ha? Bigyan mo kami ng kahit isang Europe lang. Bahala ka na kung magkano Europe yun. Makakarating ka ng Malunghalati doon at makakauwi ka rin sa tamang panahon. Naano na ba? Mga higa? Pero walang tulog ako. Okay lang yun. Wala talaga siyang sapit. Sakit talaga niya process. Anting-anting ulit ito natay. Nabudol sila. Ang ganda ng anting-anting nila. Magkano to? 3.5 din? 3.5 din. Mas maganda yun. Mas mahal yata yun. Ano sa mga tenga? Nabudol sila. Talinga. Talinga. Tinanggalan ko na ng visa. Kailangan anting-anting. Paano ba? Okay na nila. Huwag ganun ko tumatalon. Patalon ako eh. Dito na eh. Asa na yung baso ko? Ah, ito? Hey, dito ka na. Ito. Liga na tayo. Dito ka naman. Ang sakit ni tatay, procent. Ito na yung last ng video natin. Ano to? Isang grupo eh. Hindi talaga mawala kasi may procent siya eh. Ano ito tayo? Wag iwan ko tayo. Ano naman yan? Patingin niya tayo. Ang tayo mga ting-ting. Ano yan?
Alin? Ayoko? Ayoko? Binibigyan ako ng ginto, ayoko. Gusto ko, bigyan niya ako yung bukas sa puso niya. Teka lang, titignan mo lang ito. Alam ko na to. Magnet to yung nabibili sa Japan. Ang tanggal ng mga yung umiikot yung dugo. Oh, okay lang naman to. Wala naman to, no? Gawain ng mga Japan. Siyempre yan ang dugo. Tutulungan ko kayo. Basta tahimik lang kayo dyan. Hindi ka tayo. Ayan yun tayo. Pagka nakapuntong na ako sa banyo, hindi ko rin masasabi kasi hindi pa ako nakakakapag sa banyo. Oo. Ito driver, kawawa naman. Diretso tayo. Relax lang tayo. Relax lang tayo. Mas maganda. Normal. Relax pa. Ito, masakit to tayo ha. Frozen talaga to ha. Wala kayo sakit sa puso. Normal mo lang tayo. Kaya mo lang. Yan, ganyan lang tayo. Steady lang yan tayo. Normal lang tayo ha. Inga, inhale. Huwag yung baga lang tayo. Inga. Isa pa. O, tama na tayo. Normal lang ha. Normal lang. Tax lang. Tax lang. Pumasok siya. Gano'n tayo. Gano'n tayo. Wala, salamat. Ingat tayo, ingat. Ingat lang. Isa na natin. Silo-silo tayo. Yan. Tax lang. Oy, bahala na kayo sa amin. Hindi pa yung makukuha tayo sa ganitong forma tayo. Hindi na yung makukuha pag nakahiga ka. Kasi hindi ito makuha, masyado malalim. Huwag mo na gawin tayo. Hindi ka lang. Pero yung angat mo tayo, malambot na yan. Angat mo. Ano pinag-iba? Malambot na siya. Kaso, marami pa siya ayusin. Mamaya higa ka doon tayo. At tapusin muna natin yung unahan. Normal lang. Kaya mo lang tayo. Wala itong mapira. Normal lang tayo. Bagsak mo pa todo. Normal lang tayo. Kung tibir na yan, puno yan tayo. Kabila. Hinga pa tayo. Hinga. Okay. Normal lang tayo. Nabitin tayo. Todo. Todo. Okay. Naisahan ko sila tatay. Kasi may edad na eh. Kung kasama ko kayo, kung magtatanong sa mga gagawin mo. Naisahan kayo, nauupo kasi kayo. Ayoko. Doon tayo na, isa taas tumungga. Kahit bigyan mo ko ng, ikaw ang bibigyan ko ng bahay kay Papa Jesus. Oh. Gusto mo na bahay? Hindi, kahit saan pa ipapalagay. Todo. Todo. Hindi, todo yung bahay. Babaw nyo. Gangan nyo lang ito tayo. Ay, sure, kay. Straight lang. Yan. Wala yung sakit niya. Ayan. Malumambot na lalo. Bahay. Wala yung sakit. Saan napunta tayo? Umalis ka. Wala yung sakit. Pero may konti pa yan tayo. Tingnan mo tayo ha. Sumandag ka sa tiyan ko. Tingnan mo. Kaya, yan. Tingnan mo, di ba? Pilipit pa siya. Hindi ka tulad nito, tingnan mo. Tingnan ka na ito ha. Tingnan mo. Pag tayo lang siya, di ba? Subukan mo naman yan. Todo mo. Di ba? Pilipit pa. Doon niya kukunin tayo. Oo, doon niya kukunin paghiga. Hindi niya makukuha tayo na nakaupo. Ay, nakatayo. Kukunin niya tayo na nakahiga. Pumasok siya. Baba mo tayo. Tapusin mo na, Chard. Buhatin mo si tatay. Kaya, kuha rin naman tayo. Magkaka ba mabigat? Lang nila. Ano pa ang Nay? Wala na sakit, Nay? Wala na sakit talaga, Nay? Walang-wala na, Nay? Pagpawisan ako sa inyo. Nagpahilot ka.
Ganyan talaga pag nagpahilot, masakit. Sabi ko nga, matigas ang ulo. Matigas kasi ulo mo eh. Matigas ay makinig. Pag in-alignment, hindi ka pa pwedeng hilutin. Nainggit ka kasi. Naalala mo si Japayuki kanina? Gusto rin magpahilot. Ayaw kong pahilot. Eh kaso matigas ulo mo, Ayaw mo pang sabi ko. sabi ko sa'yo, pagka-alignment lang yan. Pagkatapos pahingayin mo muna, Hindi yung iba, siyempre, wala naman sinasabi sa nerve. oo, may nerve space. Tsaka yung kanina, maglakad ka, ganun-ganun. O ngayon, nakaka-strip ka na. Siyempre, bugbog pa yan. Ayaw nga pinapainom ka na ito. Hindi, walang problema na yun. Ano na yun, parang aftershock yun. Oh, kailangan niya na makapagpahinga muscle niya. Kasi kanina pa siya lakad-lakad eh. Nay, ano pangaramdam, Nay? Okay na po. Very well. Oh, masaya na daw siya. Salamat po, Papa Jesus. Hindi na siya nabudol. Jesus. Hindi. Kaya tapusin mo na si tatay para matapos ko na makauwi na sila. Palayasin ko na yan. Makulit. Ay, nalaglag ba kayo sa katawan? Nay, tigil niyo na yung punta-punta na yung sa mga gagamot na yun. Nalaglag ka sa katawan. Nasa sa inyo na yan. Itigil, sabi mo sa nanay niya, Hindi ha? nalaglag sa Japan. Nabubulo naman, kawawa naman yan sila. Alam mo, ako siya ang nag-ano sa akin, kaya ako nabibigil eh. Siya Ah. ang aya na kaya. Nabubudol to. Nabubudol siya. Nay, lagyan mo na lang yung ano mo pala. Yung dito mo. Ang lapit ka pala rito. Papindot muna ako. Bago ka malis, kukurtin mo na kita. Wala na talaga. Wala na. Okay na, Nay. Palagyan na lang yung sito, Nay. Adi! Adi! Lagyan mo na ang langis niya ito. Naubos na yung langis. Kuya Buddy, Kanan na. Sinabi ko na sa'yo kanina yan. Hindi kita pinapayon. Tulutan na magpanyo. Bakit pinasang ulo mo? Lagyan mo daw ang langis mamaya. Lagyan mo muna langis yan. Paggamit mo muna kita. Gamitin mo na. Pag bumalik ka na lang. Ayaw ko. Kahit gaano pa kalaki yung line. Hindi pa rin. Ilanay, gusto niya tumira siya ako. Si Ate Carmen nga, binilihan niya pa ako ng bahay. Totoo po yun. Pinagawa niya pa ako ng bahay na ganito doon, bakasyonan namin. Ilalagay niya na sa pangalan ko, ayaw ko. Binibigyan nga ako ng, ilan na nanay ko? 6. Binigyan nila ako ng bahay, ilalagay sa pangalan ko. Hindi ko talaga tinatanggap. Yung nagbigay ng, ko na sasabihin. Hindi ko tinatanggap. Ayaw ko. Kasi bakit? Si Papa Jesus ang magbibigay sa akin ng bahay. Siya. Masaya lang ako pupunta-punta. Pasyal-pasyal. Alam mo, sabi ni Papa Jesus sa akin dati, kahit saan ka magpunta, basta't dala-dala mo ako, marami magpapatuloy sa iyo. Ano na bahay ko, pero hindi ko tinatanggap. O, kita niyo yung process ni tatay, nagsasayaw na. O, masakit pa tayo? O, wala na daw sakit. Yehey! Lumayas na sila! Sinalay! Aray ko sakit mo na. Jogging ka tayo, jogging. Oo. O, magpapicture na lang tayo! Para magsilayas na kayo. Ang sama ng ugali. Paalam muna kayo sa vlog natin. Sa inyo to. Paalam muna, Nay. Te, paalam ka muna bago tayo magpa-picture. Salamat. Salamat po. Salamat. Thank you. Wala na, sakit tayo. Apo, wala na. Wala na daw. Thank you so much. Inalis na ni Papa Jesus. Magpa-picture kami. Patayin ko muna to, ha? Ang title niya, sabay-sabay. 10,000. Isang manok na kulay itim, na budol. Ha? Hindi, huwag na kayo magmamanok. Dito to yun. Patayin ko na. Ayaw mo na siya, sanay na ako dyan. Ayan yun na. Joke ko lang naman. Alam nyo naman ako, bawal ako nagagalit. Kasi bakit? Sabi ni Papa Jesus, intindihin mo ang aking mga anak. Dahil ibinigay ko na sa iyong pasya. Paalam. Bye-bye, nanay. Patayin mo na natin, ha?
Bye-bye po sa inyo lahat. Okay. O magpapapicture na kami. Picture.